kondensada, cheese, at mayonnaise. Ilagay ang fruit cocktail. Ilagay lahat. Isunod ang creamer. Huwag ubusin kasi masyadong marami. Tapos kondensada, mangdagdag kung kailangan. At haluin mabuti. Haluin lahat. Idagdag na ang cheese. Magtira ng konting cheese. At lagyan ng mayonnaise. Haluin ulit. Ilipat sa lagayan. Ilagay ang natirang cheese. At ilagay sa ref overnight. Ito na ang fruit, macaroni, salad. Yummy! Thank you for watching. Please subscribe.